This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. This week, samahan niyo po kaming malakhak kung matatawa tayo. O di kaya naman, let's talk about comedy this time. Dahil nga po, ang ating guests for this week ay nako hindi lang isa, but dalawa pa. Ito ay mga bagong talents po natin dito sa Core TV. And let's get to know them more. So, mga kaibigan, welcome to a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle, at pati na rin katatawanan. Welcome to Let's Talk. Ako po si Derick, at ngayon nga po, let's talk to the two hilarious people. Hilarious talaga. Ang aking guest for this week, we have Iloganda and Sky. Hello. Flakes. Hello. Yes. Welcome to Let's Talk, guys. Thank you po. Yes, maraming salamat po sa pagkasama dito. Oo. Ay, paalala ko lang muna ha. Ito, dito sa show na to, kasi sabi ko kanina, comedy. Kailangan matawa kami. Pag hindi matawa kami sa mga sagot ninyo, lalo na sa iyo, Marphy, i-check yan. Oh my God. Anyway, sige, pag-umpisa natin. Ready na kaya? Sige. Parang question and answer lang. Oo, parang gano'n lang. Oo, laruan. Huwag ka masyadong gumalaw ng gumalaw, Marphy. Kasi Ano ka nga, ba? baka ma-lose thread yung upuan mo na yan. Para mawala ko yung tense kasi... Nati-tense ko, may Oo, hindi. gumagabag sa Nananangis. galing mo. Hindi mo na tense yung sinabi ko. Nag-umpisa na sila. Sige, mamaya yan. Ito muna. Kumusta kayo ngayon? Anong pinagagawa niyo? Ikaw muna. Your name is? I'm Je. My real name is Jester, Kenneth, Quias, but Mama Shelly called me Iloganda. Luganda. So, yun. And, of course, you are? Marphy, sir. What's Yes. your family name mo naman? Marphy Lucero Rinante. Lalaki. Yes, of course. Pare. lalaki talaga. Pero binigyan ako ng pangalan ni Ma'am Michelle ng Skyflakes po. Okay, mamaya pag-usapan natin yung mga pangalan nyo na yan, ha? Ngayon, sa ngayon, anong pinagkakaabalahan ninyo? Anong pinagkapabisi-bisihan nyo? Mga shows dito sa Core TV kasi dalawa yung show na binigay sa amin. Big ng time Core talaga. TV. Dalawang shows ka agad. Samantala, kami nag-upisa, isa-isa lang. Dalawa agad sa inyo. Eh, Okay, syempre ba? dalawa kami, sir. Dapat dalawa din yung show. Ganun na. Sige. Para So, balanse. aside sa mga shows, ano pa? Pinagkapibisihan pa ninyo? Wala, mga racket-racket lang. Gano'n. Sa bahay, tulog, kain. Tulog guys. Oo, beauty rest ng bongga. Ikaw, walang beauty rest to. Oo, kasi umaraket talaga ako. Racket ng racket, walang Oo. beauty rest. Ba, ibig sabihin, mas mayaman to. Gito sa'yo, ha? Hindi Ilocano. naman. Panay racket. Mataray. So, ano yung mga racket mo? Ano mga racket Hindi mo? naman. Pag ano sir, sa mga pag may okasyon kunwari debut, kasal po, gano'n, nag-host Patay. po ako. Patay ka. Pwede Hindi sa patay. patay, pwede Oo, din. yan yung inaabangan ko, patay. Pag nakaabangan Dibu? So far, wala pa. Dibu? Dibu. Anong ginagawa mo sa mga dibu? nag-host po, minsan package deal na po, nagtuturo po ng Package. kilot. Oo, hindi mo narinig. Package deal po, nagtuturo po ng saya at the same time, nagiging host na po ako pag sa mismong event at nagme-makeup din po ako. Dapat ka na rin nagluto. Oo, dapat ako Oo, maghugas. dapat catering na rin sila. Catering ka na lang mag-isa mo. Oo. Ako na rin magbabanda, ako na rin po lahat, di ba? Basta kinarir mo na yon. Competitor ka pa pala namin. Mawawala kami ng trabaho sa mga hostings pag ganyan. Oo. Hindi naman po sa ganun, siguro masipag lang talaga. All around. Oo. Kaloka ka. Basta legal, Okay, papasukin ko sige. talaga. Ngayon naman, pag-usapan naman natin. Ikaw muna, Iloganda. Paano ka na-discover dito sa Core TV? Kasi one time, si Klong dati, tinawagan ako sa si Derick sa si Ate Barbie din. Tinawagan ako ng gusto ni Ma'am Rochelle ng isang Becky. Becky na lang, pat naman kasi sa group. Pagtingin sa akin. Mga So, Becky. Paano yung two time? Di ba sinabi ko na one time? Paano yung two time? Anong one time, two time? Sabi mo kanina one time na ganito ako. One time, ganoon talaga. Siyempre, wala lang two time yun. Baka meron pa. Wala na nga. Tapos ayun, tapos gusto niya ng may iba naman, may ibang shows. Gusto niya ng mga Becky para mas maganda. Gusto niya, may na-propose siya ng mga shows na pwede namin gawin. Tapos ayun, hanggang sa
Ang dami na buong shows. Galing. What about you, Marphy? Ako naman po. AKA Skyflakes. Yes. Ako naman po, nakikita na po ako ni Ate Roxy na nag-host po sa mga talent show po. Nakakatuwa daw po ako. Nasasabi niya sa akin, opo. Natuwa si... Natuwa siya. Oo, nung buntis pa si Ay, Ate Roxy. pinaglihian ka lang? Siguro. Oo. Ay, hindi naman. Maganda yung mga anak Oo. niya. Kawawa Mas naman. pagiging masayahin, baka pwede yan. Pagiging talented. Ay, Tapos? talented. Oo. Ganito yun, sir. Nakita ko na Ate Roxy. Every time na natatapos po yung show, ina-approach po niya ako na ang galing-galing mo, na nakakatuwa ka in every other way na kahit Every other way or every... ibang daan. Akala ko in every way. Dapat in every way. Napawisan ako sa In every inyo. other In way. every other way. Basta kanya-kanyang, ano na yun, In kanya-kanyang every way. technique. Oo. Kanya-kanyang technique na yun, ano ba? Basta magkaka-rhyme. Oo. Tapos? Tapos po, nakita niya, sabi niya sa akin, ang galing mong magpatawa kahit hindi mo sadyain, nakakatawa ka talaga. I thank you po, until such time. Talaga nakakatawa ka lang naman talaga. Oh my God, Tapos. Tapos po nakita ko to sa may sa isang bar. Sabi kasi ni Roxy, you should check out Marphy, sabi niya sa akin sa Facebook. He's good, sabi niya sa akin. Hindi ko kasi siya kilala, personally. Friend ko na siya sa Facebook, pero hindi ko siya kilala. Oo. Tapos yung nakita ko siya, ikaw pala si Marphy, kaya palang Tapos? laki ng babay. Tama Naloka. talaga yung trademark, no? Oo. Oo. Nakita ko una. Oo. Tapos? Tapos bongga. sabi niya, ikaw ba si Marphy? Oo, bakit? Pinapahanap ka ni Roxy, mag-guest ka daw sa upcoming show namin sa Core, which is yung Iloganda. Gusto nga namin i-guest kasi gusto namin i-showcase yung mga talented na bekis na katulad mo, lalo yung mga mega unkabogable na kagaya mo. Nag-oo naman po ako kasi exposure sa TV, yan, why not? Oo. Eh, syempre po, pinagandaan ko po yung time na yun until na ginawan na kami ng guesting ni Ate Barbie tsaka ni Derick po. Sabi niya mag-guest ka sa Iloganda yung show ni Je. Nag-guest po ako sa unang episode. Tapos po, nung assessment na po nung all in all, nasabi na po na kaya mo din ng ganito okay ka rin sa ganyan. Why not nagawan din kita ng ganitong segment, sabi ni Sir Seth. Ginawan po ako ng segment na, which is Senador Explorer, linagay po muna sa Wake Up Ilocos, kinagat ng tao, tapos nagplano na po ng core na maging duo na sa isang show na Iloganda. Yun po, nagkaroon na po kami ng tandem ni Je sa Dear isang Ate show. Charo ba to? Oo. Nagkaroon na po ng tandem na kay... Akala maalala mo kaya kay na Je. to, te. Nagkaroon na ng Kaya show. dalawa na kayo Opo. ngayon sa Tapos, Iloganda. opo. Tapos sunod-sunod na po yung shows na binibigay. Wow. Blessing, si Ma'am Rochelle. Thankful na Yeah. thankful po kami. Diba? Pero Jen, di ba you used to work sa Manila? I don't know what ano nga yung is it a group? Is it It's ano a yan? group na the name of the group is Folie de Moi. Ano yan? Folie de Folie de Moi. Moi. Tapos gay performer siya. Bale, world class yung club. Yung pangalan ng Club Moi. Owned by Pocholo Malilin and Sir Chris Nicolas. Tapos, ayun, madami din kaming guestings. Pupunta kami ng Walang Tulugan. Unang Hirit, nandun din kami sa Banana Split. Oo, napapanood ko siya. Tapos ayun, ang haggard kasi sa Manila. Ay, hindi ko na-furnish sa Manila. Tapos yung ate ko kasi, nag-a-apply siya, kasama ko siya sa Manila, tapos nag-a-apply siya for Dubai. Ala ka naman mag-isa lang ako sa Manila. So, umuwi na din Umuwi ka na ako. dito. At ngayon lang nga, meron na. Now, let's talk about talagang shows projects as in marami kagad kayo. Let's talk about, pag-usapan natin kagad yung una ninyong project na, ayun muna, dito sa Core TV, which is ang Iloganda. Paano to na-conceptualize? Paano to? Sino? Pwedeng sumagot? Ikaw muna, Jet. Ba't ako? Ako palagi? Sige, Una? ako na lang una. Yung Iloganda po, yung una po si Jet lang. Si Jet lang po. Tapos, nagkaroon po ng, sabi nga ni Ma'am Rochelle, nung nakita niya po yung... Paano kayo namin nakipag-usap kay dalawa. Ma'am Rochelle? Ganyan, Tagalog din. Hindi po, English. Nahirapan nga po. Hi, gorgeous! You must That's true. conserve your... Hindi kayo yung una, kayo may Iloganda yung title kasi gusto niyo Ma'am Rosh na may vice ganda from Ilocos Sur. Parang ganon. So, naging Iloganda. Mhm. So, ayun. Tapos gusto niyo parang gano'n, parang show ni Vice sa Gandang Gabi Vice. So, anong dapat abangan dito ng mga viewers natin sa Iloganda? Napakarami, sir. Like, makakatawanan. Lahat po ng talk kabaliwa show. ng mga Oo. Beckys. Opo. Hindi lang Becky, hindi lang kami nagko-concentrate sa mga Beckys. Beckys. Pwede mga babaeng bakla, sina Lucero, Oo, nag-guest din marami silang namin. abangan so anong ginagawa niyo dito sa shows? Nagpapatawa? Ano yan? Opo, ganun din po. Nagtitirahan? Ay, say, ang pangit pala Tira. ano yan?
Nag-aasaran? Parang ganon? Hindi naman, parang... It's like comedy bar, something? Parang Something comedy like that. bar na parang nag-advise yung parang may interview portion, tapos meron din mga segments si Marphy. Okay. Tapos pag may mga answer po ng guest namin na pwedeng okrayin po namin para mas... Parang interview na fun way, na parang hindi lahat... So, may mga guests? Walang seryoso. Oo. Pero ito ngayon, seryoso ba tayo sa sinasabi lang. niyo? Like that, pero parang gusto ko ng medyo, parang kumbaga sa pagkain ng manok, gawin natin concentrate para mix. Mix, oo naman. So, sabi niyo guests. So, may mga guests. May mga guests talaga. Okay. Sa pilot episodes, ano ang una nating aabangan doon? Ano meron doon? Sa kayo? Sila muna ba? O dalawa na kayo doon? Ako lang muna yun. siya lang. Meron mga production numbers, tapos guest ko si Murphy nga, tapos si Kasama Kuya ko si Delmar. Galing abangan talaga yan. Abangan nila mga dance nila. Oo, marami doon. Nakakatuwang mga eksena, mayroon pang drama-dramahan dyan na parang ewan. Pero bongga yun, nakakatuwa talaga. Ako Pero yung seryoso ka kawaida. ngayon, Murphy. Parang seryoso. Nakakaroon ka ba? Kasi seryoso yung gusto. Oo, parang ganun nadadala ako. Pero try Nagkaroon ko nga, Try natin. naisip ko nga, baka siguro mag-guest kami sa lahat ng mga show sa court, pero wag lang sa livestock kasi seryoso. Tapos sa press court din, parang hindi. Gusto nga din namin ni Marphy, sa police files din kami para para kami yung huli-huliin. Para kayo Mabarilin. sinusukat. barilin. Hindi, diba? talking about guests, guys. Sino ang mga dream guests niya? Ikaw, Internationally or... all celebrity, international, national lang muna. Huwag muna tayo. Gusto ko si Ann Curtis. Bakit? Because I always admire her na parang yung mga fashion niya. Sa part na yun, ha? Oo, nakakaloka kasi si Bakla kahit kasi wala siyang makeup, lipstick lang yung gano'n niya, pusod na siya, okay na siya mag-shoot. Yung parang gano'n, effortless beauty. Okay. Tapos ang dami niyang commercials, ang dami niyang gano'n. Tapos sa Hollywood na ata siya nagagano'n may movie. Si Murphy, si Skyflakes. Siyempre, ang gusto kong maging guest ng celebrity, si Vice Ganda. Bakit? Pag kunwari, guest na namin siya, tapos okrayan na, doon ko na-measure yung capacity ko as a comedian in a local. The local way. Oo, parang doon ka rin, syempre nai-inspire ka sa idol mo. Parang nakikita mo na rin siya, in person, nakakausap mo na rin, parang nai-inspire ka na rin na mag-push pa para naabot yung mga kagaya niya, sir. Parang gano'n. Sabi niyo kasi mga guests ninyo, ino-okray ninyo. Pwede ba mag-guest sa mga politicians sa inyo? Like, for example, campaign, mag-umante ako. Pwede ba ako mag-guest sa show nyo? Gusto ba ka okrayan, tapos off-cam? Of course naman din po. We're open naman sa lahat eh. We're open naman sa lahat. Okay. Pero mas minimize lang namin yung siguro yung okra. Baka pag politician, okray sa cam, tapos pag off-cam, ambushan. Ambushan talaga. Baka any moment hindi na kami makalabas dito sa core. Pero dito sa Iloganda, pag-usapan naman natin, yung tandem ninyong dalawa, di ba usually nag-okrayan kayo, sabi nyo, hindi ba kayo nagkakapikunan? After the shows, like sa mga tapings ninyo, kasi napanood ko once parati siyang tinitira talaga. Siya parating ino-okray mo. Tira. Gusto kong kumain ng tira-tira. Yung tira-tira yung matigas ng horror block. Masarap yun. Ipin matamis. Tira-tira. Oo. Alam niyo. Hindi mo alam yun kasi wala kang alam. Hindi mo ganda. na patikman yung radyo na. Ang ganda ba? Talino. At least nakabawal yung sinabi. Lagi mo kino-okray sa set natin. Hindi naman. Siyempre, pag wala lang, siyempre okray, hindi naman. Sabi ko naman sa'yo, okrayin mo din ako. Sabi mo lang kasi wala kasing mo-okray sa business. Parang ma-okray kasi maganda kasi. Hindi, pag maganda na, wala mo-okray. Hindi, maganda, nakakasawa lang. Pangit, nakakatuwa. Kumakanta ba kayong dalawa? Not so. Pero Not so. more like on dancing po. Ako din. Pag outside camera, out of the camera na, ano kayo? Ano si Jet? Wala. Minsan tahimik lang, minsan baliw-baliwan din. Basta depende sa mood. Siguro. Pero I'm just a normal person din. Ikaw naman, Murphy, hindi ka ba napipikon? Kasi ikaw parati ang ino-okray ni na Jet. Hindi naman po sir, actually po. Tanggap ko naman po yun kasi party naman po na ano. Charot. Oo, talaga naman. Tapos pag parang pag kunwari ako din po yung mga okray.
Siyempre para matanggap niya rin po niya, parang gano'n. Pero bumabawi ka rin. Ino-okray mo rin kagit Oo, siya. kagaya kanina, na-okray ko siya kanina. Nakabawi na po ako. Kabawi ka na dahil. Okay lang yun, para at least nakabawi ka naman. Okay, sige. So before we pause for a break, pakitaan nyo naman kami ng konting sample ng ginagawa ninyo sa Iloganda. Oh my God, ano tayo? Sige na. Gusto ko yung makakatawa. Yung nakakatawa. Kunwari, Kunwari? actingan na lang. Pwede Sige. sir, sige. Okay, kunwari, Anong senaryo? ikaw magbigay ng scenario, sir. Kung gusto mo, gawin namin nakakatawa yung scenario na. Sige. Kunwari, siya si Ma'am Rochelle. Ikaw si Iloganda ngayon. O ikaw na si Skyflakes. Ngayon, i-promote mo yung show mo sa English sa kanya. Oh my God, nahihirap. Oh, we can Interview tell. ka. Ikaw mag-interview. Yes, you're so honest, ma'am. I would like to promote our new show. Do you understand me, madam? Yes, darling. I would like to promote our new show, which is Iloganda and the Project Rainbow. Would you mind to have a picture? Oh. Yes, ma'am. Can we take a picture? Picture. Yes. Oh, it's blurred, madam. Oh, nothing. Nothing? What's nothing? Nothing. Okay. Sige. More of that sa mga sa mga abangan nila sa Iloganda. Marami. Marami talaga. Anyway. Maraming kabaliwan. Oo. Pag masipag sige. sa ang ginagawa namin sa Iloganda, pag nag-interview kami ng guest namin, puro okray lang talaga, sir. Oo, wala talaga seryosohan Oo, doon. walang seryosohan. Kaya kailangan walang pikunan, Oo, di ba? walang pikunan. Sige, huwag kayo mapipiko na dyan muna Opo. kayo. Sige. Magbabalik pa po ang Let's Talk.